Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Murillo. Taong 1974, walang eksaktong lugar. Nga pala Pinuno, bago natin simulan ang kwento, gusto ko lang ipaalam sa'yo na hindi ko na inilagay ang lugar nila Murillo. Siya ang nagbigay sa akin ng kwentong ito, pero bago ko ito ilathala, kabilin-bilina niya na huwag babanggitin ang lugar na pinagmulan niya. Magpahanggang sa ngayon kasi, ang misteryo sa mga nakita niya ay hindi pa rin nabibigyan ng linaw. Nagsimula ang kanyang kwento sa isang tahimik at payak na baryo. Kaharap nila ang malawak na karagatang Pasipiko at sa loob ng ilang taong pananatili, naging maayos doon ang kanilang buhay. Lumaki siya sa isang ordinaryong pamilya, kaya ni minsan hindi siya namulat sa mga bagay na may kinalaman sa mga mahika. Marami siyang naririnig na kwento, pero lahat yon ay nanatiling alamat. Isang istorya na walang patunay. Gayunpaman, kinalakihan niya ito, nirespeto at kinatakutan. Naniniwala siya na ang mga alamat ay merong pinagmulang katotohanan, ngunit hindi niya inaasahan na ang katotohanan yon ay siya mismo ang makakaranas. Pagpasok ng taong 1974, sa edad niyang 20 anyos, batak na siya sa trabaho. Di na rin siya nag-aral, kaya ang buhay niya ay nakatuon na sa paghahanap buhay. Madalas gabi na siya kung umuwi dahil sa dami ng responsibilidad na kinakailangan niyang gampanan. Tumutulong naman sa kanya ang kanyang mga magulang, pero malimit sa kanilang mga kinikita ay kulang. Kaya tuwing hapon pagkatapos ng trabaho sa merkado, sa halip na magpahinga, ay kaagad siyang dumidiretso sa pantalan para makiusap sa mga may-ari ng lansya na isinama siya sa laot. At dahil sa marami na ang nakakakilala sa kanya, kung kaya't hindi na ito naging mahirap. Dahil dito, kaya nakakapagdala siya ng ulam na pinagsasaluhan nila pagsapit ng hapunan. Ngunit pagkaraan lang ng ilang buwan, may napansin siyang kakaiba. Isang gabi, bandang 9:00, habang abala sila sa paghihila ng lambat, may napansin siyang mapulang bahagi ng ulap hindi kalayuan sa kanilang lugar. Kahit ang kanyang mga kasama nagtaka, sa kadahilan ng maging ang mga ito man, aminado na yon ang unang beses na makakita sila ng ganon. Naging usap-usapan nila ang pangyayari, pero walang kahit isa sa kanila ang nakapagbigay ng rason kung bakit ito naganap. Kaya naman sa bandang huli, wala silang nagawa kundi kalimutan ang kanilang mga nakita. Inakala nila na dulot lamang ito ng pagbabago ng panahon at wala itong ibang ibig sabihin. Ngunit pagbalik nila ng Pangpang, nang magkapartehan na sila sa mga tirang isda, ibang-iba na talaga ang pakiramdam. Yun bang parang may mangyayaring hindi maganda? Pagtalikod naman niya sa kanyang mga kasama, narinig niya pa itong nagtatawanan habang nag-uusap, pero sa isang kisap mata, ang boses ng mga ito ay biglang nawala. At nang ibalik niya roon ang kanyang tingin, nagulat siya sa kanyang mga nakita. Naroon pa ang mga napagpartehan nilang mga isda, pero yung mga kasama niya, wala na. Animoy naglaho na parang bula. Dala ng kuryosidad, naglakas loob siyang bumalik, pero hindi pa man siya nakakalapit sa bangka, may isang ungol na siyang narinig di kalayuan, kasabay ng pagdaan ng isang aninong hindi niya nakita ang pinagmulan. Sa takot noon ni Murillo, dali-dali siyang umalis ng hindi nag-iisip. Pagdating niya ng bahay, nadatnan niya sa labas ang kanyang ama na umiinom ng tuba ng mag-isa. Paglapit niya rito, di siya nagdalawang isip na yayain ito papasok. Pagsara niya ng pinto, tsaka pa lamang siya napahinga ng malalim na parabang nabunutan siya ng tinik sa kanyang ngalangala. Kaya naman nang mapansin ito ng tatay niya, bigla itong nagtanong sa kanya. Oh, ba't ganyan ang mukha mo, Murillo? Ano bang nangyari sa'yo?
Nang marinig naman niya ang tanong ng tatay niya, dito na nagsimulang bumalot ang takot sa kanyang katawan. At para maibsan ang problema na kanyang pinagdadaanan, nagdesisyon siyang ilahad dito ang katotohanan. At nang malaman naman ng tatay niya ang lahat, hindi yon kaagad sa kanya naniwala. Akala nito nagbibiro lang siya, pero kinabukasan, nagulat na lamang sila nang matanggap nila ang balita ukol sa pagkawala ng 7 niyang kasama. Kabilang siya sa mga taong pinaghinalaan noon, pero hindi rin yun nagtagal. Masyado kasing maliit at patpatin si Murillo para paghinalaan, kaya yung mga pamilya ng mga nawawala, hindi na siya pinag-aksayahan ng panahon. At sa halip na tanungin siya ng tanungin ukol dito, sinikap ng mga ito na maghanap ng bakas na posibleng makatulong sa kanilang paghahanap. Ang kaso lang, ilang araw na ang lumipas, wala pa ring nangyari. Kaya naman nagdesisyon na ang mga kamag-anak nito na humingi ng tulong sa gobyerno. Ipinarating nila ang mga nangyari sa mga sundalo hanggang sa tumulong na rin ang mga ito. Ngunit sa kasamaang palad, wala pa ring nagbago. At habang nagkakagulo noon sa baryo, pinilit ni Murillo na mabuhay ng normal. Sinubukan niyang kalimutan ang kanyang mga kasama, pero sa bandang huli hindi niya kinaya ang ganoong konsensya. Palagi itong dumadalaw sa kanyang panaginip, paulit-ulit na humihingi ng tulong. Kaya kalaunan, nang mapagtanto niyang ikasisira ito ng kanyang bait, nagdesisyon siyang hanapin ang kanyang mga kasama. Hindi kalayuan sa pantalan, may isang masukal na bundok. Matarik ang daan patungo sa tuktok nito at hindi ito gaanong pinupuntahan ng mga tao. Sabi-sabi kasi ng mga matatanda na ang bundok na yon ay isang magnanakaw ng wisyo. Marami na ring umakyat na nabaliw at hindi na nakabalik sa kanilang mga pamilya. Hindi na rin mabilang ang kwento ng mga engkanto patungkol sa bundok, lalo na ang tungkol sa mga nilalang na sinasabing kumakain ng karne ng tao. Hindi malinaw ang pinagmula ng mga ito, pero yon ang pinaniniwalaan ng mga matatanda sa kanilang baryo. Isa rin ang mga kwentong yon sa pinanggalingan ng kanyang takot, pero sa pagkakataong ito, kumbinsido siya na ang bundok na yon ang makasasagot sa mga pangyayaring hindi niya maipaliwanag. Kaya sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang magtanong-tanong sa mga taong nakakaalam ng tungkol sa daan papasok. Marami sa mga ito ang nagsabi sa kanyang wag na niyang ituloy ang kanyang binabalak, pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi siya nagpatinag. Hindi nagtagal, nang makuha na niya ang pakay niya, nagdesisyon na siyang magpaalam sa kanyang ama. Inabisuhan niya ito na tutungo siya sa kanyang kaibigan upang hindi yon kaanong mag-alala. Pagkatapos ng kanyang pamamaalam, tsaka niya tinahak ang daan. Nababahala man sa posibleng mangyari, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Kinahapunan noong mismong araw, nang matipon na niya ang lahat ng kanyang kailangan, tsaka niya na tinahak ang daan. Malayo-layo ang binaybay niya, pero makalipas ang ilang oras na sakripisyo, narating niya ang paanan ng bundok. Mula roon nagulat siya sa kanyang mga nakita. Ang mga puno sa paligid ay kakaiba at ang mga hayop na dumaraan ay hindi pamilyar sa kanya. Wala na rin siyang nakikitang bahay at kahit saan siya lumingon, malawak na ilang ang bumubungad sa kanya. Bagaman naninibago sa ganoong kalagayan, nagpatuloy pa rin siya sa pag-usad. Kinahapunan, pagtungtong ng 4:00, halos mga lahati na siya. Malapit na siya sa gitna ng bundok at sa mga sandaling yon, wala pa rin siyang nakikita. Normal na normal ang paligid, kaya hindi siya naghinala ng kakaiba. Ngunit paglubog ng araw, isang kagimbal-gimbal na katotohanan ang kanyang nalaman. Ayon kay Murillo, di pa man ito tuluyang lumulubog, isang nakakabingi at nakakatakot na ungol na ang kanyang narinig. Nagmumula ito sa likurang bahagi ng bundok at base sa tunog nito,
para itong tao na malapit ng bawian ng buhay. Ikinagulat niya ang pangyayaring yan, kaya naman dali-dali siyang naglakad patungo sa likurang bahagi ng bundok. Hinanap niya ang pinagmumula ng tunog kahit nakakaramdam siya ng matinding takot. Mula 6:00, walang humpay na siyang umusad. Bitbit ang maliit na sulok, matapang niyang tinahak ang daan kahit marami na siyang nakikitang hindi kaaya-ayang mga nilalang. At pagkaraan ng kalahating oras, may nakita siyang isang malaking bahay sa likurang bahagi ng bundok. Ang bahay na yun pinuno ay lumang-luma na. At kung titingnan mo ito mula sa malayo, parang ilang dekada na itong kinalimutan ng pamilyang nakatira rito. Paglalarawan niya pa rito, napapaligiran ito ng mga patay na puno, kalakip ng mga ugat na sumasakop na sa paligid. Binabalot din ito ng makapal na anino ng dilim. Animoy ang mga nakatira roon ay purong mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa bubungan din itong parte, may mga nakita siyang estatwa ng mga nilalang na parang may kahawig sa tao. Ang pinagkaiba lang, may mga pakpak ito at matutulis na mga kuko. Gawa rin ito sa purong bato, kaya hindi niya mawari kung papaano ito nanatili sa ganoong pwesto kahit ang bahay na yon ay may kahinaan na. Maya-maya pa, isang malakas na atungal na naman ang narinig niya. At sa puntong yon, nalaman niya kung saan ito nagmumula. Walang duda, ang sigaw na kanyang naririnig ay mula sa loob ng bahay. Dala ng kuryosidad, kagad siyang kumilos hanggang sa makapasok na siya sa loob ng bakuran. Paghawi niya ng bakod, dali-dali siyang pumasok at mabilis na naglakad. Ilang metro ang layo mula sa pinto, may mga nakita siyang libingan. Ang bawat isa sa mga libingan ay halatang lumang-luma na, animoy ilang siglo na itong nakatayo roon. Paglapit naman niya sa pinto, dahan-dahan niya itong hinawi hanggang sa makita na niya ang looban ng bahay. Pagsilip niya sa loob nito, pawang mga lumang gamit at sirasirang papag ang sumambulat sa kanya. Wala siya raong nakitang tao, kaya inaasahan niya na matagal na itong abandonado. Ang tanging naging palaisipan lang sa kanya noon ay yung mga malalaking bakal na parang kawil na nakasabit sa kisame ng bahay. May karugtong itong kadena pinuno na parang ginagamit ito sa pagsabit ng mga kinatay na katawan ng hayop. Nang makita niya ito, talaga namang kinilabutan siya. At sa puntong yon, gusto na niyang bumalik, pero may kung ano sa loob niya ang nagsasabi na magpatuloy pa rin siya. Kaya naman napilitan siyang umusad hanggang sa marating niya ang parte ng kusina. Pagsilip niya rito, nagulat siya sa kanyang mga nakita. Mula sa papag hanggang sa lababo, nakita niya ang mga sariwang dugo na animoy mula sa hayop na katatapos pa lamang katayin. Pagsilay niya rito, kagad niyang napagtanto na merong mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Kaya naman dala ng matinding takot, kagad siyang kumaripas ng takbo papalabas. Subalit, di pa man siya nakakarating ng pinto, napilitan siyang magtago dahil sa nilalang na nakita niya. Hindi kalayuan sa pinto pinuno, isang batang lalaki ang kanyang nakita. Kung titingnan mula sa malayo, masasabi mong ordinaryo ito. Pero nung titigan ito ni Murillo, napansin niya ang katawan nitong kakaiba. Ang braso nito ay halos sumayad na sa lupa. Tapos ang tiyan nito ay humpak na humpak. Animoy wala itong laman loob. Palagi ring nakalaylay ang panga nito na halos sumayad na sa kanyang leeg. At habang yon ay nakatayo, paulit-ulit itong umuungol na para bang meron itong tinatawag. Nakakapangilabot ding tingnan ng mga mata nito na parang luluwa na sa kanyang laman. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na itong naglakad. Sa bawat paghakbang nito, gumagawa ito ng ingay na para bang tinatawag nito ang kanyang mga magulang. Hinayaan lang naman itong makalagpas ni Murillo pinuno hanggang sa maglaho na ito sa kanyang paningin.
Matapos ang mga pangyayaring yan, inakala niya na hindi na siya nito makikita, pero nang akmang kikilos na siya, bigla siyang sinunggaban ng kung anong nilalang sa likod niya. Kagad na bumao ng matatalas nitong pangil sa kanyang balikat na siya namang dali-dali niyang hinawi hanggang sa makalayo siya mula sa kinaroroonan nito. Subalit, pagdistansya niya sa nilalang na yon, muli na naman siya nitong sinunggaban hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Sa unang minuto ng pakikipaglaban niya rito, nagtamo na siya ng maraming galos at kalmot sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ramdam na rin niyang namamanhid na ang kanyang laman dahil sa paulit-ulit na pagtarak ng mga kuko nito. Kalaunan, halos mandilim na ang kanyang paningin. Habang umaatras, pilit siyang naghahanap ng daan kung saan siya pwedeng tumakas. Mabuti na lang, may malaking bintana siyang nakita na siya namang dali-daling nilundagan niya. Pagbagsak niya sa lupa, kagad siyang tumayo at mabilis na tumakbo papalayo. Iniwan niya ang lahat ng gamit niya para masigurong hindi na siya nito maaabutan pa. Pero pagpasok niya sa kakahuyan, madali lang siya nitong sinundan. At habang tumatagal ang pakikipaghabulan niya rito, unti-unti naman niyang nararamdaman ang pagkawala ng kanyang lakas. Pilit niyang nilabanan ang kanyang pagod pero sa bandang huli nadaig nito ang katatagan ng kanyang sarili. Ilang metro ang layo mula sa bahay na pinasok niya. Ramdam na niya ang matinding pagmamanhid ng tuhod niya. Alam ni Murillo na hindi na siya magtatagal. Kaya naman kaagad na siyang naghanap ng butas na pwede niyang mapagtaguan. Pero sa kasamaang palad, wala siyang nakita hanggang sa nasunggaban na naman siya ng batang humahabol sa kanya. Pagtarak ng pangil nito sa kanyang likod, dito na siya napilitang talunin ng bangin na nasa harapan niya. At nang mawala na siya ng balanse, nagpagulong-gulong silang dalawa roon bago siya tuluyang bumagsak sa malalim na bahagi ng sapa na nasa paanan lang ng bundok. Paglubog niya sa ilalim, mabilis siya noong nawala ng malay hanggang sa madatnan niya ang kanyang sarili sa dalampasigan ng umaga na. Gulong-gulungan, di siya gaanong gumalaw dahil sa mga sugat na kanyang natamo. Namamanhid pa noon ang kanyang katawan pero paulit-ulit niyang pinilit na tumayo. Kalaunan, nang medyo mahimasmasa na siya, dito na siya nagkaroon ng lakas para umusad. Walang ibang nasa isip niya noon kundi ang umuwi at ipagtapat sa kanyang ama ang mga nangyari. Bagaman hindi siya nagtagumpay, labis-labis pa rin ang kanyang pasasalamat. Sa isip-isip noon ni Murillo, maswerte pa rin siya kahit papaano dahil hindi siya natuluyan ng nilalang na yon. Pagkaraan ng ilang oras, pagpatak ng 1:00 ng hapon, nakabalik siya sa kanilang baryo. Gulong-guluman at nanghihina, matatag siyang umusad hanggang sa makarating na siya sa bahay nila. Hindi nagtagal nang makita siya ng tatay niya na punit-punit ang damit at halos hindi na makilala dahil sa matinding galos. Kagad itong lumapit ng may pag-aalala. Anak, ba't ka nagkaganyan? Saan ka ba pumunta? Anong nangyari sa'yo? Habang tinatanong niya ito, paulit-ulit nitong tinatapik ang kanyang likod. Hindi rin ito magkamayaw sa pagtatanong, pagpapakita na labis itong nag-aalala sa mga pinagdaanan niya. Ngunit sa halip na sumagot, mas pinagtuunan niya ng pansin ang tinamo niyang pinsala. Habang tumatagal kasi, mas lalo ring lumalakas ang pagkirot nito sa ilalim ng kanyang laman na para bang meron itong sariling buhay. Kaya naman ang mapansin ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na mag-utos sa mga kapatid niya. Bandang 4:00 na ng hapon nang dumating ang albularyong ipinatawag nila, kasakasama ang 2 taong katuwang nito sa panggagamot. Pagsilay naman ito sa kanya, kaagad itong naghanda ng benda. Bago nito sinira ang kanyang sugat, nilagyan ito ng manggagamot ng mga dinurog na dahon, kalakip ng mga usal na iniihip nito. Matapos nun, hinilot din siya nito ng ilang beses
bago siya nito tuluyang pinagpahinga. Nang matapos na ang trabaho ng manggagamot, doon na yun dahan-dahang nagtanong. Inalam nito ang mga nangyari sa kanya, kung saan siya pumunta, at kung ano ang nilalang na nakaharap niya. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na sagutin ang mga tanong nito. At dahil dito, kung kaya't nalaman ng manggagamot ang lahat ng kanyang pinagdaanan. Ngunit sa halip na bigyan siya nito ng payo, napansin niya ang matinding takot na bumakas sa mukha nito. At magmula noong nalaman nito ang lahat, hindi na ito nakapagsalita ng diretsyo. Kung ano-ano na rin ang sinabi nito sa kanyang ama, na para bang tinatakasan ang paksa na tinatalakay nila. Hindi nagtagal, kaagad naman yung nagpaalam sa kanila. Kesyo marami pa itong gagawin, may mga pasyente pa itong naghihintay, at kung ano-ano pang mga palusot para lamang makaalis sa kanila ng mas maaga. Paglabas nito ng bahay, nagmamadali itong maglakad. At nang makalayo na ito, dito niya inilahad ang mga natuklasan niya. Tay, bakit parang takot na takot ang manggagamot na yon? Posible kayang alam niya kung ano ang umatake sa akin? Nang marinig ito ng kanyang ama, may hinahon itong sumagot ng, "Posible, anak. Pero ang pinagtataka ko lang, bakit siya matatakot ng ganun? Hindi kaya masyadong mapanganib ang mga nilalang na nakaharap mo? Malaking problema ito pag nagkataon. Sana hindi na ito maulit pa." Hindi na talaga, tay. Dalang-dala na ako sa mga nangyari. At kahit gaano pa katindi ang pagpaparamdam ng mga kasamahan kong nawala, hindi ko na sila susundin at papansinin. Bahala na sila. Kung hindi sila matahimik, aba, problema na nila yon. Ngunit sa paglipas ng araw, habang nagpapagaling si Murillo, ramdam niyang parang may hindi tama. Tuwing hapon, nakapagtatakang kumikirot ang mga sugat niya na sinasabayan ng pag-alulong ng mga alaga nilang aso. Sa loob ng isang linggo, ganon at ganon ang nangyari hanggang sa tuluyan ng gumaling ang lahat ng sugat niya. At nung nakakatayo na siya, tsaka pa lamang siya nakapaglakad-lakad sa labas ng bahay. Yung mga pangyayaring pinagdaanan niya pinuno ay unti-unti na rin niyang nakakalimutan hanggang sa isang hapon, may nakita siyang rebultong nakatayo sa tabi ng pinto ng lumang simbahan. Ang rebultong yon ay pamilyar sa kanya na para bang minsan niya na itong nakita. Mula sa sentro, pinag-isipan niya ang tungkol dito hanggang sa unti-unti napadpad ang kanyang wisyo sa bahay kung saan niya nakita ang isang nilalang na nag-anyong bata. At sa mga sandaling yon, katakot-takot na kaba ang kanyang naramdaman. Batid niya na hindi ito nagkataon at nakasisiguro siya na may malalim na dahilan kung bakit ito nakalagay sa simbahan. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, hindi niya ito ipinagbigay alam sa kanyang ama. Matinding perwisyo na kasi ang naitudulot niya at ayaw niya na itong madagdagan pa. Ngunit habang nasa kasagsagan sila ng pagpapahinga, may narinig siyang parang naglalakad sa labas ng bahay nila. Umaaligid ito, tapos naririnig din niya ang mahihinang ungol ng mga aso at iba pa nilang mga alaga. Siya ang unang nakapansin nito, kaya kahit puyat, napilitan siyang tumayo at sumilip sa dingding. Pagdungaw niya sa labas ng bahay, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang rebulto na nakalagay malapit sa pintuan ng bakuran nila. Hindi na yun kakulay ng bato pinuno dahil sa mga sandaling yun, halos kasing kulay na ito ng uling. At habang tumatagal na pinagmamasdan niya ito, kapansin-pansin ng mga bitak papaikot sa katawan nito. Nagsimula na rin yung manginig hanggang sa dahan-dahan ng magsibagsakan ang bawat parte ng rebulto. At sa isang kisap mata, umahon mula sa loob ng figurang yon ang isang nilalang na may mahabang sungay sa noo at mga pakpak na parang sa paniki. Wala itong kasarian at wala rin itong saplot.
May mga mala sa kalabaw itong mga paa at mga kamay na halos hindi normal ang itsura. Pag-atungal ng nilalang, mabilis itong lumipad patungo sa bubong ng bahay nila. Bigla itong nagpakawala ng malalakas na ungol, dahilan para magising ang pamilya niya. Paglabas ng tatay niya sa silid nito, gulat na gulat itong napatingin sa kanya. Dali-dali itong lumapit habang pabulong na nagtatanong ukol sa mga nangyari at nakita niya. Nang marinig naman ito ni Murillo, nanginginig naman niyang inilahad dito ang kanyang mga nakita. Ang kaso lang, di pa man sila tapos sa pag-uusap, naramdaman nila ang nilalang na biglang pumasok sa lumang pinto sa likod ng bahay. Pag-apak nito sa papag, kaagad na yumanig ang paligid, indikasyon na malapit na ito sa kanila. Sa sobrang pagkataranta ng tatay niya, di na ito nagdalawang isip na kunin ang talibong na nasa malapit. Siya naman noon, hinugot na rin ang sundang malapit sa kusina habang hawak-hawak ang gaserang may malakas na siga. Ilang segundo pa ang lumipas, tumahimik ang nilalang. Inabangan nila ito mula sa pasilyo malapit sa may palikuran, pero wala roong lumabas. Akala nila nagkamali lang sila ng inakala, pero pagtalikod ng kanyang ama para kausapin sana ang kanyang ina, biglang may tumarak sa likod nito. Mabilis itong tumagos sa kanyang dibdib, dahilan ng agaran nitong pagkawala ng malay. Sinubukan pa niyang hawakan ng tatay niya pero mabilis din itong nadarag papalayo ng nilalang. Maya-maya pa, dito nila nakita ang isang nilalang na gumagapang sa kisame nila. May mahaba itong buntot, malapad na pakpak at malasahayop na itsura. Habang pinagmamasdan sila nito, nakabuka ang bunganga nito na parabang handa itong sumakmal sa kanila anumang oras na gustuhin ng nilalang. Hindi naglaon, muli na naman itong umatungal ng malakas kasabay ng mabilis nitong paglapag sa papag. Ipinakita ng nilalang ang matatalas nitong mga pangi habang nananatiling nakatarak sa buntot nito ang kanyang ama na wala ng buhay. Gusto itong labanan ni Murillo Pinuno. Ang kaso lang wala siyang alam na paraan kung papaano ito matatalo. Kaya naman pag-atake nito, kaagad silang umilag sabay takbo patungo sa pinto. Ilang beses pa sila roong nakipagbuno bago sila tuluyang nakalabas. Kapalit ng sakripisyong yun Pinuno ay ang pagkaiwan ng kapatid niyang nakalimutan nila sa kwarto. Dahil dito kung kaya't nagpumilit ang nanay niya na bumalik. Ngunit di pa man ito nakakapasok, tumagos na sa katawan nito ang matulis na buntot ng nilalang. Ito na rin ang naging hudyat nila para tumakas. Sa loob ng kalahating oras, nakipagpatintero siya sa nilalang, kung saan-saan sila noon sumuot para lamang makatakas. Awa naman ng Diyos, dahil sa kagustuhan nilang mailigtas ang kanilang buhay, kung kaya't nakahanap sila ng paraan kung papaano maiisahan ang nilalang. Habang tumatagal kasi ang pagbuntot nito sa kanila, napansin nila na hindi ito gaanong nakakakita. Mahina rin ang pandinig nito, kaya naman iniwasan nilang gumawa ng mga ingay. Kaagad din sila naghanap ng mapagtataguan at nang makahanap na sila, hindi na sila roon lumabas pa. Kinabukasan, pagtama ng liwanag ng araw sa lupa, tsaka pa lamang sila lumabas sa pinasukan nilang lungga. Dali-dali silang pumunta ng sentro upang ipagsabi ang kanilang mga naranasan. Ngunit sa kasamaang palad, maraming taong hindi naniwala sa kanilang kwento. Hindi rin ito nagkaroon ng interes na samahan sila na parabang wala itong pakialam sa kanilang pamilya. Kahit nga mga kadugo nila, ganun ang naging akto. Ikinagulat yun ni Murillo Pinuno, pero wala na rin siyang nagawa pa. Sa paglipas ng mga araw, para silang mga biktima na gabi-gabing nagtatago sa kanilang maninila. Nagtagal ang kanilang pagtatago ng halos 2 taon bago sila nagdesisyong umalis sa lugar na yon. Sa loob kasi ng 2 taon Pinuno, napagtanto nilang magkakapatid na sila ang pakay ng nilalang.
Marahil na mukhaan at namarkahan nito si Murillo, kaya hindi yun tumitigil hanggat hindi siya napapaslang. At nang makalayo na sila sa kanilang lugar, tsaka pa lamang nila naranasan ang isang gabing puno ng kapayapaan. Ayon sa kanya, hindi naging madali ang lahat para lamang makarating sa lugar na yon. Marami na kasi silang pinuntahang lugar pero karamihan dito ay natutuntun at natutuntun pa rin ang nilalang. May mga tao na rin sa kanilang tumutulong pero lahat yon ay namamatay sa unang gabi pa lang. At dahil dito, kung kaya't nagpakalayo na sila sa mga taong nagmamagandang loob sa kanila. Natutunan na nilang tumayo sa kanilang mga sariling paa hanggang sa masanay na sila sa realidad ng buhay. At habang tumatagal na nakikita nila ang nilalang na yon, para na ring naging pamilyar na ito sa kanila. Wala nang takot. Ang tanging namumutawi na lang ay ang pagrespeto sa paghahari nito tuwing sumasapit ang takip siling. May mga natuklasan na rin silang pamamaraan kung paano ito maiiwasan, kaya kalaunan hindi na ito nagbigay ng dagok sa kanilang buhay. Dahil sa kanilang mga ginawa, kung kaya't natutunan nilang mabuhay kasama ang nilalang. Pero alam nyo ba, pinuno, gaano man kabilis ang paglipas ng mga taon, may mga pagkakataon na natutuntun pa rin sila nito. Ayon kay Murillo, na kahit ngayong pangkasalukuyan, kahit may edad na siya, patuloy pa rin silang sinusundan ng nilalang na umahon mula sa rebulto na tinawag nilang Hari ng Takip Silim.